Mr. Fashionista, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Perfect. What's up, ka-fashionista? And welcome back to my YouTube channel. So for this video mga ka-fashionista, I will be going to make a recycled costume. So yung costume na gagawin ko po ngayon ay ito ay tinatawag na mermaid costume, mermaid outfit. Mermaid outfit. So hindi po siya gown, kundi mermaid outfit yung may buntot. So alam niyo po guys, hindi ko pa may pakita sa inyo kung paano ko siya ginawa kapagkat yung cellphone ko ngayon ay very distraction, full storage na siya guys. Kaya ang ipapakita ko lang sa inyo ay yung mga picture na yung paano ko siya, yung mga size niya, yung mga shape ng rin na guys. Kaya tignan niyo mabuti guys, keep on watching talaga kayo ha. Keep on watching, tara!